Pilipinas kung walang corruption? Dad, nagiging viral ang mga scandal ngayon na ang dami-dami palang corruption cases ngayon dito sa gobyerno natin. Ang dami mga ghost project, ghost delivery, ghost employee. Ang laki ng nananakawan sa gobyerno at saka sa taong bayan na galing sa buwis ng at hirap ng lahat ng Pilipino. Ngayon, Dad, ang matatanong ko sa iyo, kung wala ang mga corruption na to, kung wala ang mga nananakaw na pera na to na napupunta sa mga congressman, senador at mga iba pang government official, ano ang magiging itsura or image ng Pilipinas? Ano ang mangyayari sa Pilipinas kung lahat ng budget o lahat ng buwis na kinokolekta sa Pilipino napupunta sa tamang proyekto, sa tamang gawain para makatulong sa mga Pilipino? Kung titingnan kasi natin, ang budget ng Pilipinas ngayon mahigit 6 trillion pesos na, no? At ang kinikita niya mahigit 4 trillion. No? So, doon pa lang makikita natin may gap na 1.5 to 2 trillion pesos per year yan. No? So, doon pa lang inuutang natin yung diferensya. So, anong parusa nito sa ating mga kababayan? Pagka ganitong kalaki ang utang at patuloy tayo ng umutang, nagbabayad tayo ng interest. At pangalawa, dahil dyan, tumataas ang halaga ng dolyar at bumabagsak ang halaga ng piso. At pag bumagsak ang halaga ng piso, tumataas ang mga presyo ng bilihin. No? Yan ang nangyayari sa ating lipunan ngayon. Kaya ang tataas ng mga presyo ng bilihin dito. Kahit na itaas mo yung sweldo, kakainin lamang ng pagtaas ng presyo ng bilihin. So, yun ang mga nangyayari. Kaya sana, kung walang mga korupsyon, magkano ba sa tingin natin ang nawawala? No? Sa tingin natin, ang nawawala kada taon is 1.5 trillion to 2 trillion pesos per year. Bakit kamo? Hindi lang naman kasi sa national government, pati sa local government, marami ding mga korupsyon na nangyayari. No? Hindi lang yung palabas. Yung palabas, yung mga tinatawag natin ghost employees, ghost deliveries, ghost projects, etc. etc. Pero yung papasok din, no? Yung mga papasok, minsan na kinukupitan, kinukutungan, kinikikilan. So, nababawasan yung papasok at yung palabas na dadagdagan. Kaya kung suma total niyan, siguro humigit kumulang mga 2 trillion pesos a year ang nawawala sa atin. Kung yan sana nagagamit sa tamang paraan, wala na tayong shortage sa classrooms. No? Bawat bata magkakaroon ng classroom. Hindi lamang yon, mabibigyan pa ng tamang suporta mga kabataan, mabibigyan sila ng mga tamang internet, tamang allowance para makapasok sila sa kanilang paaralan. At hindi lamang yun, baka pwede pang pa-airconan na rin yung mga classroom, no? Para sa ganun, hindi sila mahirapan mag-aral, lalo sa mga lugar na may init. No? So yun na napakaraming magagawa. Hindi lamang pati mga healthcare ng ating mga kababayan, no? Hindi na kayo pipila kung saan-saan para humingi ng tulong. Pag pumunta kayo sa government hospital, whether local or national, mapupondohan ang inyong mga sakit, no? Yung mga pangangailangan kasi nga merong sufficient budget para kayo ay suportahan at tulungan. So tandaan natin, kung yung nawawalang yan, ipunin mo yan kada taon, no? Ilan na yung matutulungan na kababayan natin, no? At hindi lamang yun, no? Pati mga squatters natin, no? Mga tinatawag na illegal settlers, mabibigyan ng mga free housing yan, no? Kasi mayroon tayong backlog, no? sa housing. Pero kung yan po, kung yan sana ginagamit sa tama, kahit na yung mga kababayan natin mabibigyan ng libreng housing katulad sa ibang bayan, no? Sinusuportahan kanilang mga sa free housing. So yun ang mga nangyayari sa ating bayan na nakakalungkot at tayo nalulugmok lalo sa kahirapan dahil nga pagka nangungutang sila, kinakailangan nilang itaas ang mga buwis, no? Kaya tumataas ang mga presyo ng bilihin, hindi lamang value added tax yan, no? VAT, may mga excise taxes pa, may mga taripa pa na kanilang pinapatong. Para sa ganun, mabawi nila yung kanilang panggastos, no? Yun ang dapat itama ng ating pamahalaan. Ngayon, Dad, sinabi mo na ang budget o ginagastos ng Pilipinas ngayong isang taon sa 2025 ay 6 trillion pesos. Sinasabi mo naman na ang kita ng Pilipinas ay 4 trillion pesos. Meaning, nangungutang tayo ng 2 trillion pesos. Pero sinasabi mo rin na 2 trillion pesos rin ang nawawala sa kaban ng bayan. So, ang sinasabi mo ba, Dad, nangungutang ang gobyerno natin para ipondo ang korupsyon ng mga ating government officials? Yung pera na yun na dapat para sa mga eskwelahan, para sa mga free healthcare, para sa mga bahay, para sa mga hirap, na pupunta sa mga Rolls Royce at sa mga 100 million peso watches ng mga government officials, ng mga congressman, mga senador? Yan ba nangyari, Dad? Masakit man sabihin, pero yan ang katotohanan na nangyayari sa ating lipunan, no? Kaya nga sa ating mga kababayan, yung sinasabi nga natin, kung kayo ay nagbenta ng inyong boto at kayo ay nakumbinsi na inyong barangay chairman at nabigyan kayo ng pabuya para iboto isang kandidato at alam niyo ng mali, then siguro wala na tayong pwede pang ireklamo kasi partly may kasalanan din tayo sa ating ginawang pagtanggap ng kanilang pagbili ng ating boto, no? Kasi nga siyempre mga chairman ginagawa nilang conduit minsan, may mga barangay chairman siyempre na sila yung nagiging tulay, no? Para na sa ganun makakumbinsi yung mga kababayan natin na iboto yung mga kandidato nagbibigay ng pera sa kanila. Kung tinanggap natin at sinunod natin yung kanilang kautusan, then partly what we get is what we deserve, no? So yun ang nangyayari sa ating lipunan ngayon. Dad, kung yung 2 trillion na yan o yung 4 trillion na kinikita ng Pilipinas napunta sa mga proyekto na nakakatulong sa Pilipino, sa tingin mo ba, magiging malas Singapore na yung Pilipinas? Kasi nakikita ko yung mga Pilipino daw na naging Singaporean. Ang saya nila kasi sinasabi nila, alam nila na ang buwis nila napupunta sa mga magandang roads, magagandang buildings, yung free healthcare na maganda, at saka ang daming mga libre mga benepisyo dun pag sa Singapore kasi kaya hindi sila nagagalit magbayad ng buwis kasi alam nila na napupunta rin sa kanila yung buwis na yun. Sa tingin mo ba, magiging Singapore ang Pilipinas kung ginastos natin ang pera
pera ng tama? Siguro, hindi natin po sabihin exactly like Singapore, pero at least kahit na papano, hindi tayo malalayo sa Singapore, no? Ibig sabihin niya, yung mga kababayan natin, at least matutustusan sa kanilang mga pangangailangan, ang kanilang mga anak mapag-aaral ng maayos at wasto para sa ganun magkaroon ng mas magandang kabuhayan at kinabukasan, at at the same time, yung kanilang kalusugan mapapangalagaan dahil susuportahan sila ng pamahalaan. At the same time, ang kanilang mga environment, mas lalong malinis, maganda kasi nga nagamit to sa pagpapaganda ng lipunan, ng bayan at ng mga kalsada at kung ano-ano pa, no? So yun ang mangyayari diyan, no? Tsaka pati mga farmers natin makikinabang kasi mas magandang irigasyon, mas magandang suporta para sa kanila. Pero dahil nga sa nangyayaring ito, napakalungkot, talagang lalo tayo nasasadlak sa kahirapan, no? It's like a vicious cycle, chain reaction yan. Dahil maraming kinukupit, ang tendency ang napapahirapan yung mga nasa laylayan. Ngayon mga kababayan, kung mahal nyo ang inyong kapwa Pilipino, kung mahal nyo ang Pilipinas, dapat magalit kayo dito kasi nalaman na ngayon natin na nangungutang ang Pilipinas para lang ipondo ang korupsyon, mga sosyal na kotse, mga mahal na watch ng mga congressman, ng mga senator at iba pang mga corrupt government official. Kaya dapat lumaban tayo at sumali tayo sa mga rally hanggang mapunta sa preso at magbigay ng hustisya ang lahat ng mga corrupt dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, huwag niyo kakalimutan, walang bayan kung wala kayo, walang pamahalaan kung hindi dahil sa inyo, at walang karapat dapat mamuno kung hindi para sa inyo. Ako po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.